Yun! Good morning, Madlang Noipi, at welcome again to another episode of Budget Meal Madlang Noipi. At saka na, diretso na po tayo. Kahapon, tubig at saka kanin. Emergency meal pa rin to, Madlang Noipi, part 2. Kain na tayo. Kasama na po to kahapon. At yung unang budget meal po natin, Madlang Noipi, emergency budget meal, pinaglutuang cooking oil. O, di ba? Ito yung pinaglutuan namin ng karne. Mas masarap sana yung pinaglutuan ng bulag. Kasi hindi ka na pwedeng okay na yun sa bulag na mantika kasi maalat na. Ito kasi ngilngig pa. Ngilngig kayo. So, budbura natin ang asin, Madlang Noipi. O, para wala sa pawala sa yun. At kamayin. Yun. Diba? Para ka na rin nag-ulam ng adobo. Masarap to ulamin, Madlang Noipi. Edible oil saka asin. Mas masarap to pag may bulad. Five. Okay, our next budget meal, Madlang Noipi, cheese curls. Masarap to kung yung cracklings kasi maasim-asim at maanghang. Mas masarap din yung manghuwan. Pag hindi kasi available sa tindahan namin ngayon, ito na lang, cheese. Cheese rings. Masarap to, promise. Matamis-tamis yata. Mas masarap yung maalat-alat saka maasim-asim. Hindi available kasi sa tindahan namin. Kasi walang stock yung mga merkado sa amin. Kasi yung isang mall sa bayan, papagana din po ito ng pagkain ninyo. Noon, mga way back, mga new to mga early 2000 yata, nauso to, uulamin yung mga tortillas yata. Masarap din yung piatos, mga ganun. Pampagana sa nakaang talaga. Saka hanggang dito na lang muna tayo, Madlang Noipi, kasi mataas yung ulas ng natin. Yung video natin. Saka wala muna tayong hirit. Basta everybody, so mataas na presyo every day, every week. So ingat na lang tayo, saka magtipid, lalo na sa mga seafarers at OFWs. God bless everyone.